Hello mga kulets! Welcome to KhaiKhuletz Vlog! For today's video, iba-vlog natin yung mga nabili natin sa shop ni Motodeck sa High Gear. Ayun, meron kaming binili ng asawa ko na sweatshirt. At saka yung sticker. Kasi marami nagtatanong sa inyo kung magkano siya sa shop ng High Gear. Nga pala yung High Gear located siya sa San Ildefonso, Bulacan. Sabi doon is makikita naman siya sa way. Sa bayan lang siya, no? Sa bayan ng San Ildefonso. Tapat na 7-Eleven. Tapos, tawag dito, sobrang saya namin kasi, ayun, kukwento ko yung pakiramdam ko nung papunta pa lang kami sa High Gear. Actually kasi dapat helmet yung bibili namin doon kasi naghanap kami ng helmet para doon sa friend ko na pangreregalo sa asawa niya. Di ang nangyari, punta na kami pero expect ko wala doon si Trupa. Kasi syempre, bihira lang talaga siyang makita ng mga pumupunta nga doon. Syempre, expected ko, wala na siya. So, daw nag-expect. Tapos, dumating kami doon sa shop niya. Sabi nga ng mga staff, wala nga daw siya. So, ayun na, di okay lang. Better luck next time na lang na wala si Trupa. Then, pumasok na ako. Naglag na ako. Tapos, yung asawa ko nasa loob. Tapos, bigla siyang pumasok. Sabi niya, may surprise ako sa'yo. Pagtingin kong ganon, nasa labas si Motodeck, si Trupa, naka-helmet, tas naka-backpack. Tas ayun, nagtatatalon na ako. Sabi nung staff doon, "Ma'am, parang ang nanalo sa loto ah." Sabi ko, "Hindi kuya, daig pa nga nanalo sa loto eh." Hindi, joke lang. Kaso lang, ang masama, hindi natin siya na-vlog kasi nga, low-bat yung phone namin. Kasi nga galing pa kami noon ng nabotas doon sa Team Graffiti. Kaya ayun, pero nakapagpa-picture naman tayo. Tapos alam nyo ba ang bait-bait niya, tapos parang close na kayo kagad. Tapos kung ano siya dun sa vlog niya, ganun din siya kapag nakita niyo siya ng personal. Tapos talagang nag-a-assist siya, sabi niya sa amin kasi tumitingin kami ng nitro na gloves nga. Sabi niya, mas maganda yung Tai Chi kasi alam niyo naman na yun talaga yung gamit ko dati. Tapos nagtatanong siya, ganyan. Basta sobrang bait. Tapos, tawag dito, may mga kasabayan din kami bumibili nun. Ayun, ina-assist din niya. Paalis siya nung time na yun eh, buti na abutan pa namin siya. Kasi pupunta daw ata siyang Marikina. Tapos, ayun nga, bumili kami ng sweatshirt sa kanya, dun sa High Gear. Ayun, makikita niyo siya ngayon kasi bubuksan namin siya ngayon. Bali, ang pinili namin, isang small, isang medium. Ang bubuksan ko na lang is yung medium size na para sa asawa ko. Ito siya, guys. Ito siya, mga kulets. Ayan, pag binili niyo siya, nakaganto siya, eco bag. Eco bag sila. Tapos, pag binuksan mo pa siya, wow, yan na, 1G. 1G. Ayan, so may ganito pa siya. Tapos, maganda mami. Wala etiketa nito. Ayan na siya. Ayan, 1 garage. Tapos sa likod, 1G. Ayan, 1G siya. 1G siya. Tapos, size nito, medium size. Ayan. Medyo, yung small, okay siya sa akin. Mahaba lang yung pinaka-sleeve niya. Sa sao ko, sakto to. Kahit payat siya kasi parang pag nagmumotor, hindi hapit na hapit. Para comfortable siya pag nagda-drive. Tapos sa fabric niya, maganda. Makapal siya na cotton. Tapos napansin namin,
ano siya, hindi siya madaling mabasa. Ibig sabihin, pag umuulan, hindi siya madaling mabasa madaling mabasa ng ulan. Tapos, bukod doon, parang yung tela niya hindi talaga tinipid. Tapos may mga etiketa siya dito. Ayan, may tag dyan. Tapos, dito din may tag. Ayan. Tapos, ito din. Ayan, may tatak din siya dyan. Ayan, diba? Medium nga pala to, guys. Medium. So, ang price niya is 1,350 pesos. Actually, ubos na nga yung small nun. Last na lang, yung sa akin na lang. Susukat natin yung medium. Lagot ka, sinira mo. Yan. Kita ka pa! Sat natin guys kay mami ko. Yan, Yan. diba? Diba? Yan yung medium. Ayan. 1G, ayun. Tapos nun, syempre, may free kayo. Pag bumili kayo ng merchant. Syempre, ito, yun lagi pinag-ibigay ni Trupa. Pag nakakasalubong niya siya, yan. Yan. Yan, may free kami. Tapos, high gear. Ayan. Yan yung mga freebies niya. At syempre, yung pinagkakaguluhan lagi sa Shopee na one garage sticker or yung 1G, ayun, bumili rin kami. Worth 300 pesos siya. So, open natin siya para sa inyo kung ilan yung laman, tapos kung ano yung mga itsura nung shape ng mga sticker kung para saan siya magandang ilagay. Pero syempre, karamihan yung iba nilalagay ito sa motor nila tsaka sa helmet. Open natin. Open natin, ma'am. Hala, ito yung kulay white. Pag siguro black yung motor mo, yan, white siya. 1G. 1G. 1G malakas. Malakas. 1G lang ang malakas. Ayan, ito siya. Uy, wag mong ganyanin, anak. Bakit ba? Ayan, ito, ayan, diba? Karamihan, nakikita ko yan sa mga motor ng iba dun sa bandang tapalodo sa front. Tapos, ito, ayan. Tapos, ito pwedeng ilagay sa sa helmet. Helmet. Mga decals. Ayan, ang dami niya. Ang dami niya sa 300 pesos. Ayan, ang dami. Anak, sige, show mo, anak. Ayan, nauurong na tayo. Mayos ka. White, pag black yung motor mo. Diba, at least may pagpipilian. Pag black yung motor mo, white yung sticker, Pag-black mo, ayan. sticker mo. Kakabit namin yung iba dito dun sa dating wave ng asawa ko, wave 100. Sabi ko sa kanya, pag sinet up yun, ang color nun sa rehistro is black. Tapos haluan namin ng white, parang yung fino ni Dekdek. Tapos ipapalagay ko to para maganda tignan, parang black and white siya. Ayan, bibilangin namin kung ilan. Welcome to KhaiKhuletz Vlog! Ayan, so, 10 stickers ang laban ng 300 pesos nyo. Diba? Worth it na. Kaya siguro, marami talagang bumibili sa Shopee at sold out lagi. Yun, mga kulets. Kaya kung gusto nyo pumunta dun sa shop ni Trupa, sa San Ildefonso, pwede nyo siyang i-waste, makikita na kagad siya, lagay nyo lang high gear. So, alam nyo, sobrang saya ko kasi napakaswerte ko talaga kasi alam nyo ba, yung iba Batangas pa, tapos dadayuhin yung high gear, di nila nakikita si Trupa. Ako, not expected talaga na makikita ko siya. Kasi hindi ko talaga, kasi sabi nga nila, huwag ka mag-expect kasi parang di ka masaktan.
hindi talaga ako nag-expect noon kasi ayoko talagang isipin na nandun siya para hindi ako umaasa. Tapos, tingnan nyo, di ba? Biglang dumating siya. Ang narinig pa nun ng asawa ko yung bomba ng ano niya, ng big bike niya. Nung may narinig daw siyang bumomba na patingin na siya. Tapos, ayun na, doon na si Dekdek. Ayun, ang saya-saya lang ng experience ko nung pagpunta ko sa high gear. Tapos, yun lang yung vlog natin for today. Thank you so much for watching and hope you will subscribe, like, and share the video para lagi kayong updated sa vlog ni KhaiKhuletz. See you!